Oh! Hello! Good morning! Morning. Bangon ka na! May pasalubong ako sa'yo. No. Uy, bumili ka ulit. Secret! Ang bawang. Secret! Bangon ka na, dali. May pasalubong ako sa'yo. Yeah. Ay. Ah. Ano yung nire-request mo sa akin dati? Secret! Okay, bibigyan kita ng clue. Okay. Guys, Bawang. bawang. Kasi maganda yung bawang eh. Hindi guys, ito ha. Ginagawa ko po ito hindi ho para magpakitang gilas o magyabang sa inyo. Ano po? Ginagawa ko ito kasi ito talaga yung deserve ng mama ko. Kasi ng mga magulang natin, hindi lang ng nanay ko. Lahat ng parents deserve na maipakita natin yung love natin sa kanila, maipakita natin na we care for them, 'di ba? Na lahat nung ginawa nila for us noon until now is really worth it, 'di ba? Ibalik natin sa kanila yung kasiyahan na 'yan kasi they deserve it. So ready ka na ba makita? Ready ka na ba makita yung regalo ko sa iyo? Ha? Ready ka na ba makita? Hindi niya ako narinig. Ready ka na ba makita? Sabi. Ready ka na makita? Yung pasalubong ko sa iyo. Oh. Ayaw niya yata. Ayaw mo yata, iwag na lang. Hindi. Good luck. Surprise! Kain muna tayo. Dali, kain na tayo. Dali ka na. Okay, so kamusta ka muna? Ha? Kamusta ka? Okay lang. Buti. Talaga? Namiss mo ako? Namiss mo ako? Siyempre naman. Ay, sis. Akala ko nga, hindi ka pa uuwi eh. Siyempre, uuwi ako kasi, may nagbigay ng regalo. May nagbigay ng regalo sa akin. Actually, para sa akin yun. Ay, ano sabi? Kaya lang, sabi ko, alam ko, magugustuhan mo rin to, mas magugustuhan mo to. Kasi alam mo naman ako, hindi ako pala suot ng mga accessories, di ba? Lalo na pag nasa labas. Naalala mo si Mamelay? Si Mama Melay, yung taga Cavite. Yung, niyang mga sapatos, naalala mo na siya. Nanay-nanayan namin na sa Cavite. Ayan, may binigay siya sa akin kasi nandun kami sa Batangas na nakaraan. Kasi Christmas party nga ng mga tauhan niya sa company niya. So, ibibigay ko sa iyo yun. Kasi for sure magugustuhan mo rin yun. Kasi lagi mo nire-request sa akin yung pag-birthday mo. Eh, hindi ako umabot ng birthday mo kasi wala pa tayong ipon. So, ngayon, ibibigay ko na yan. Kasi mo na yung makita. Ano kaya yun? Tibak. Di ba sabi mo gusto mo tibak? Ano ba yan? Okay, susubukan natin kung magugustuhan mo. Kain muna tayo sandali, ha? Oh. Okay, go. Let's eat. Pray na. Pray na, Bless us, O Lord, and give thy gift, which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Yes. So, let's eat. Ano gusto mo? Ito o yan? Kain na Ito? tayo. Di gusto ko lang yung kalayong patatas. And carrots. Oh. Kasi nung birthday mo, hindi ko nabili. Yun talaga yung regalo ko sana sa'yo. Pero Ano since... kaya yun? Secret! Surprise yun, syempre. Yan. Ako naman gusto ko talaga repolyo. Sarap ng ulam! Yan, dito sa amin kasi sa lugar namin, paglabas mo maraming mga nagtitinda ng lutong ulam. So, medyo tipid naman.
medyo, medyo tipid sa side namin kasi marami naman yung binibigay sa amin. Pag ako bumibili. Shoutout sa mga kapitbahay natin yan. Thank you. Oh, eto na. Handa ka na sa regalo mo? Kaya Ha? Yung tibak nga. Tsaka 90s. Mamaya paluin mo ko, may bakuna ako Okay, eto na yon. Sabi ko nga sa'yo, yung regalo na yan, bigayan sa akin ni Mama Melay. Pero since alam kong magugustuhan mo siya, gusto ko naman talaga siya. Gusto ko siyang gamitin. Kaya lang, alam kong gustong-gusto mo rin kasi yon. Ano kaya yun? Ay. Ano muna? Bibigyan kita ng clue. Ano gusto? Ala, nawawala pa yata. Ala. Ayun na, nawala na. Bibigyan kita ng kwintas na gold. Ayan. Ano kaya? Ito. Oh. Headset. Lilala. Joke lang, hindi. Ito talaga yung regalo sa'yo. Ay! Okay. Walaan mo nga kung ano, dali. Para may thrill. Ano kaya? Kwintas nga na gold. Hindi. Hindi. So, kung hindi kwintas, ano? Pasalat. Pasalat. Ito, Ano yan? Hikaw na gold. Ayan. Ano yan? Ilang karat? 21 karat. 21K. Galing niya kay Mama Melay. Mama Melay, thank you. Maraming salamat, Mela. Yung binigay mo sa akin, bibigay ko kay Mama kasi alam ko, ang gugustuhan niya to. Gusto mo? Ha? Gusto mo nga? Oo naman. Pengin 5,000. 5,000. Hulugan. Wala ko. Jak. Dali na. Isuot mo. Careful. Ikaw na mag-ano, ikaw na magsuot. Sige, ako magsusuot. Dali. Susukatin natin. Tignan natin. Amin na, dali. Yan. Nagsusuot ako ng hikaw. Nagsusugat? Nagsusugat. Ay, ba't mo ba susuotin to? Hindi, kasi tunay talaga ang dapat. Ang taray, napaka-demanding naman. Hindi nga. Naku, ingatan mo to, ha? Naku, bala ka. Ay, naku, wala ka na yatang butas, ma. Meron yan. Wala na. Hindi. Nagsara na nga. Hindi. Wala na nga, wala na. Diba? Wala na, akin na lang to. Ay, hindi. Tsada. Wow! Pakita natin ito. Nawin mo. Dito. Yan. Wow! Kamila, yung kamila. Kabila. Tingin nga, patingin. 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 Wow! Ay, ikaw na siya. Thank you, Mama Melay. Salamat. I love you. Nagkasama ka, pasalubong ka. Ha? Oo naman. Diba? Matagal ko na yan na tinirequest. Okay, alam, bayaran na ng ilaw. Baka pwede mo na natin sandali, ma. Tubusin ko na lang. Tubusin ko na lang ulit next month. Sige na. Oo, nakakasusot ko.
Ayan. Tumako eh. Ayan, kaya sa inyo lahat guys, lalo na sa mga anak out there, kung may chance kayo, ibigay niyo yung pagkakataon na yan. Kasi si Mama Melay, ano yan eh, very, very loving daughter yan sa, especially kay Papa niya, kasi Papa's girl yan. And, ganun din kay nanay niya. Ayan, kaya, kung ano yung love na ipinapakita niya sa akin, ako man noon pa man, ganito na talaga kay Mama, hindi pa man kami nagkakakilala. So, ipakita niyo yan, iparamdam niyo sa kanila, hanggat meron tayong oras. Kasi hindi natin masasabi kung hanggang kailan tayo. Especially ngayon na may mga sakit na kumakalat, may mga viruses. 'Di ba? I love you! I love you, Nak. Aww. I love you. Nagkasama? Ayan, kaya don't forget to like, share, and subscribe this video. Ma'am Shiji for my YouTube. And Althea Bababoom para po sa aking Facebook page, and of course, Brenda Damage Official para sa aming Kumu account ni Brenda, at sa kanyang fanpage naman na Brenda Damage is Prikitik Official Fans Club. Ayan. O, ano muna nangyayari ngayon sa PBB kay Brenda? Kagabi, wala masyadong pinakita kay Brenda. Ngayon, yung mga ka-housemate niya, Oh. si KD, na ano pala, parang na-inlove yata siya kay Auntie. Ah, chismosa talaga yung nanay ko. Ang Aling Marites. Oo. Thank you! Oh, mas marami pang kwentuhan. Salamat po ulit, Mama Melay. I love you. Salamat!